Patay na ng matagpuan ng mga otoridad ang isang 9 gulang na batang babae sa Barangay Santo Niño, Dinalupihan, Bataan. Sa inisyal na ulat ng PNP, kinilala ang biktimang si Danica Santos na nawawala simula pa nitong linggo. Nitong Martes, 3 ng Oktubre nang matagpuan ng ilang residente malapit sa Barangay Hall ng naturang barangay ang bata na wala ng buhay. Pinuntahan natin, yun nga, it was found out na yung bangkay na yun ay yun ang nireport ng kanyang nanay na nawawala noong October 2. Nadakip naman sa follow-up operation ng PNP ang prime suspect sa pagpatay kay Danica Santos. Leonardo Aquino, 56 years old siya, nakatira din doon sa barangay na yun. Opo. So itong suspect na to ay base doon sa nakitang papel sa pidakan niya ay nakulong na rin sa kaparehong kaso noong 1995, bali 2 counts of rape with homicide din. Nabatid na noong linggo, unang araw ng Oktubre ng utusan di umano ng suspect ang biktimang si Danica Santos na bumili ng chewing gum at magmula noon ay hindi na ito nakauwi pa. Base sa mga witnesses, dahil nung na nawala siya ay nanonood siya doon sa mismong bahay ng suspect. So inutusan niya to na bumili ng chewing gum. Ay inutusan niya itong bata, ang biktima. So nung pumunta ng tindahan, nawala na tong bata. Dinala ang suspect sa Dinalupihan PNP para sa kanyang proper documentation at disposition. Tinitingnan naman ng PNP ang anggulo ng rape. Kasama sa pagbabalita si Mike Sigaral ng Bataan. Ako sa Irene Kiambao para sa Metro Central Luzon News.